So ato na siya i-summarize. So mo din gamit sa atong liver. Mura siya saan sa atong lawas. So unsa to ang mga kaon, iyahan ang isa. Atong mga kinahanglan sa atong self, iyang ihatag. Ang atong mga dili kinahanglan, i-dispose na niya. So gawas sa lawas. Then, isa na siya ato sa part. Kasi kitag-kaon kampo, muna din na ito, lagi kitag-kaon mga katin po. Magpunsa siya na yung liver. Ano man? Overwork din mo ang liver. So, hindi kag-kaon, mga tamo, mabawan ka na siya, produce, or tama o kapainis ka ng kampo. And daga naman kayo siya, sobra naman sa kinahanglan sa iyong lawas, at sa pag-alan niya, overwork, sige na lang siya, o bilis, sige na lang siya trabaho. Usa sa cancer na nagsugod sa selula sa atong atay. Samtang tinitulala ang akong samar, mamusulta sa grabing sakit na mapakit sa pasyente. Ang pag-develop sa liver cancer, dili magklaro o bugay mapatiyagan. Apan ang paspas na develop ani, apil ang naliklang tumor, magresulta sa kalinan, link kamatayon. So, unsay may tabo sa atong liver, ay nakasya ang mga gasgas, or dito ang mga bacteria. Ako na sa number 1 na picture, normal liver, so limpyo kayo siya. Sinaw. So ikalawa, hepatitis, cirrhosis of liver, chronic hepatitis. So basta po hepatitis, na siya infection. So kung na ma-infected nila ito ang liver, na po siya chance na mag-result ito liver cancer. So mga naman na siya, may naman tayo. Tanaw na ito ang picture number 3. Nagana ka siya mga puting-puting, no? Meaning na infected na siya. So kung cancer na gani, isip na no, hindi na din siya magkakalat. So, sarot na rin number 4, advanced liver cancer. So kalumog naman siguro ka sa itong masilingan, no? Mayroon ba, nag-ibara para siya sa ilang. So hindi na siya para explanation na no? Basit po na siya liver cancer. Kaya organ na to, kung infected siya, mula ko, kung enlarged, okay po na ito ang yan. At mag-yellow na mula ko ang yan, so muna siya ay mga sintomas po sa mga liver cancer. So first, gender. Pagkakot ka na, liver cancer is more common in men than in women. Ano ka? Mas common daw yung mas kasadaran, mga lalaki ang masakit ang liver cancer. Maono, walang lifestyle, inom, masugay ko. Pag inom na, bulutan na sa tayo mga usapan natin ang mga kampo. So, mas risk sila kaning liver cancer. Then age, over 60 years old. Diba? So, makaindalan na galing ang tao, mas weak na iya ang immune system. So, ang yung liver, ma-affected na siya. Ay, hindi naman siya healthy din tayo, normal, function, so weak po na kayo ang liver. So please don't living in the United States, T-shirts, American, ang diet of liver cancer. Ano na siya? Kaya kasagaya sa Amerika, more on garden sila. Muna, product sila. Mas ganun ito mga sakit-ano. Then, long-term infection with hepatitis B and or C. So, naroon natin idea sa hepatino, wala na siya, virus mo na siya, na kung magkasakit ka ng hepatitis B, hindi naman na siya mawala ng hindi na siya maayos. So, kung ano siya sa yung liver, mudahot siya, ay infected naman yung liver. So, mo siya connect into liver cancer. Then, cirrhosis, mo siya scarring, meaning na siya gas-gas mga liver. Kaya kung walang liver cirrhosis, so, naayos na kung samad ka liver, kaya will lead into cancer. Then, happy alcohol use. So, ano din, siya no, ako mga, kung inom biya ako, himo na lang tubig, papaala lang gamay kay, gusto mo na siya sa result into liver cancer. Then, being obese, very overweight, kaya nga naman, mga kampo, tagal-kampo. So, ako liver, mas stress niya. Kaya dagal kayo siyang hinisok kampo. Sa ako ka po nang ikaw. Then, type 2 diabetes.
certain inherited condition. So, mga ano, mga inherited kasi ito ka ng mga kalibot na sakit. Sobrang ayaw sa lawas, ang tabang sa pag-develop sa cirrhosis. So, dili ito may maayo ang kumang at sobra.